Apat na mangingisda patay habang isa nawawala matapos tamaan ng ipo-ipo ang kanilang bangka sa laot sa Bataan. May report si CJ Turida ng GMA Regional TV, Balitang Amyanan. Nauwi sa trahedya ang pagpalaot ng isang grupo ng mangingisda sa Bataan. Tumaob ang bangka ng mga mangingisda matapos umanong tamaan ng ipo-ipo. 49 na mangingisda ang sakay ng bangka. Kaya lahat ng mga fishing man natin, ma'am. Bali, ma'am, napailalim, ma'am, sa bangka nila, ma'am. Buti na lang nung tao, ma'am, meron solar yung bangka nila. Yun ang nag-guide sa kanila para makalapat doon sa ilalim ng bangka nila, ma'am. Ligtas ang 44 na mangingisda. 4 ang binawian ng buhay, kabilang si Gregorio Limbok, Alex Messina, Tirso De Kia at Edgardo Balboa. Ang initial ma'am, nung mga kasama nila, ma'am, tinabahan, ma'am, ng mga debris, ma'am, doon ng bangka. Tapos, yun na, ma'am, nalunod na, ma'am. Patuloy na pinaghahanap ng otoridad ang isang nawawalang mangingisda na kinilalang si Jemar Dasilio, 26 anyos, tubong na Sugbo, Batangas. Sabi sa amin ng kapitan, nasa ilalim lang, ma'am, ng bangka. So, nung umaga, ma'am, na ando doon na po, ma'am, yung mga rescue na bangka na galing rin po, ma'am, ng Batangas. Sinisid nila, ma'am, sa initial report nila, wala, ma'am. So, nag-dispatch, ma'am, tayo ng mga diver, ma'am, for clarification, ma'am, kung talagang wala, ma'am, doon sa ilalim. And negative result, ma'am, talagang wala, ma'am, Iba-ibang kwento nila eh. Sabi po, nakaahon daw. Tapos parang nawala ng malay or something na hindi na nila namalayan na nalaglag ulit, gano'n. Nananawagan ng tulong sa mga otoridad ang mga kaanak ni Jemar. Panganay na anak po, matulungan po kami makita yung nawawala namin pinsan. Si Jemar Dasilio po. Patuloy ang search operation ng Philippine Coast Guard sa nawawalang mangingisda. Ako si CJ Torida para sa GMA Regional TV.